Pogo pero 265 million pesos naman ang halaga ng nawawala sa ekonomiya. Hindi pa kasama ang halaga ng buhay ng mga pinatay na worker at ng mga sayang na tapos at nabahala na sa Pogo-related criminal activities. Ang kita ay mula sa annual collection ng BIR na nasa mahigit 10 billion pesos, koleksyon ng PAGCOR na mahigit 3 billion pesos, mahigit 10 billion pesos na consumption spending ng mga nasa Pogo at 33.7 billion pesos sa real estate. Senator Sherwin Gatchalian, ang report sa Bacol Police Kaugnay sa Pogo. Dali mula kay Imparable at Impa. Ayan o. Hukay. Ganda ng pagkahukay. Lalim o. Tatlong halong po. Grabe. Ayos na. Hinukay pa. Oh, galing. The best. Ayan o. Galing, galing. Iton yan, iton. Galing, no? Ayan, no? Kita nyo yan, no? Next time, wala na yan. Yung center island na yun, no? Madamo na. Tatabasin na yan. Ay, nako talaga. Inuutay-utay.
Innova pala yun. MG yung kanina. Look at the clouds. They are beautiful. You know, ganda. Linaw pa, oh. Nimbus clouds. Winner. Ito na, El Hora. El Hora. Yan o, 5 minuto na ho. Makalipas ang alas 4 ng hapon. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Paraiso Beer at Taste of Paraiso. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Vitamilk. Feels good. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Ars Jet Gold Pro Multi-Insect Killer. Kill 8 insects with 1 spray. That's the power of taste by Ars Jet Gold. Matapang na panayam. Masusing paghibay sa isyu ng lipunan. Ang tandem na walang kurungan. Double win sa Double V. Ang tambalan ni Weng Salvacion at Weng de la Peña. Double win sa Double V. Double win sa Double V. Pagkagtas dito, 2 piso, 140 ganun. Kasi ewan magkano roll pack ngayon eh. Mababa lang eh kung i-roll pack nila eh. Kaya kulang pa rin eh. Hindi pa rin tapat. Double win sa Double V. Magpapintisip na lang po. Lahat ng pagkain, butas, mga bilihin. Kung ano lang tamang gastusin nyo na lang po. Pagkain na lang muna ang unahin. Kaya puputulak mo na lang po. Isa na naman po, huwag naman yung gano'n at tataas. Dahil pag tinaasan niya yung lalo na katulad sa atin, puro sa may pera, hindi pero sa atin.